Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. Andito na naman yung kaibigan si Christopher Gonzalez. At siyempre magbigay na naman ako ng saya sa aking mga kasama sa toda mga katupay. Kaya katiyan mo yung mga kasama ko. Yan sila mga katupay. At siyempre, para matanggal antok na mga katupay ba? Matanggal antok. At siyempre magbigay din ng saya sa ating 360. Sino gusto umula mga katupay? 360. At siyempre mga katupay, pag nagkahula nila ang pangalan ng candy mga katupay ay mayroon silang 20 pesos mga katupay. Pero pag nagkamali naman sila ng hula mga katupay, lagyan ng pulbo kanila mga katupay. Pero tama naman yung hula nila mga katupay, bigyan pa sila ng 20 at lalagyan din nila ng mukha. Pulbo ang mukha ko mga katupay, para patas ang laban ng mga katupay. Kaya kailangan lang mga katupay ang gagawin nila, galingan ang kanilang paghula at siyempre hipuin pa nila sa loob. Kaya halos mga 99% mga katupay na makakahula talaga sila mga katupay. Ilang klaseng candy yun nandyan? Huwag mo sasabihin. Klase-klase, oo, di ba? Maraming klase ang candy, kaya sila na bahala maghula doon mga katupay kung maghula nila. Alright? At siyempre, ito yung una natin galaw, kalikas. Bigay ka na isang halimbawa. Pero bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa napanood yung itong ating vlogs mga katupay at hindi ka pa nakapag-subscribe, siyempre, pa-subscribe naman mga katupay at siyempre click the button bell at click all para magiging updated ka na sa i-upload ko mga video mga katupay. Subscribe na! Alright, gana ba yung record? Nagtutulak lang muna. Nagtulak mga katupay, nagtulak. Nagtulak ka? Mga katupay, dito kami ngayon sa pilahan mga katupay. Okay. Pwede ka na? Oo, ready na. Ulit pa, pila na. Di ba kalimutan yung pangalan mo? Ringo! Alias Boy Dagat. Ito na, kung magkamali ka ng hula, Alias Boy Sisid. mayroon tayong pulbo. Kapag tama naman ang hula mo, ako yung pulbuhan mo, bigyan pa rin ka tatapulite. Okay. Okay, let's go. Yeah. Ako magkagising. Okay, dokot na. Ready ka na ha? Kailangan naman ka tayo. Okay, ready, dokot. Tan-tadadang. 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 Galingan mo. Gonzales to Gonzales. Galingan mo. Tan-tadadang. Fresh. Bukatin mo, isa lang ha. Fresh. Fresh, tama mga katupay. Bulbo. Bulbo. Okay na mga katupay, ako yung mapupagawa ng mga katupay ha. Ang dami naman yan. Ay, harap. Mga katupay, napulbuhan na ako kayo sa lahat. Wala rin, ako tuloy. One sorry. Galingan mo, at makaganti talaga. Ano? Bilhin mo para makarami tayo. Okay, wait back. Okay, bumulong ka. Buti talaga. Dalawa na mga katupay, dalawa na. Madaling ma-identify yung ganun. Harap uli. Walang tagdala na. Tuwang-tuwa si Boy Dagat. Dalawa na. Okay, ano na? Ano? 5, Dalawa na. 4, 3. Different? Ay, Mali cool. nga ito kayo, mali. Mali nga. Magkakanti nga ito tayo. Ako na maparate. Grabe, pitit. Okay, ba? Isa na lang, dito pa. Meron pa. Ulang ulit. Dalawa lang, dalawa pa na ulan mo ha. Dalawa. Tatlo lang ulan ko. Ano? Ano ulan? Back. Ano? Mali naman. Alto. Bulbo. Pugit. Mali naman. Alto. Ulto na mga katupay. Ito talaga, idol. Ano ba, Brent? Ay, cool, tama. Dalawa pala yung icon mo eh. Pag nagkamali ka nito ulit,
wala na, mahula, o mayroon pa. Ito. Sige. Okay. Ang kakamali ka nito. Gusto ko mati sa akin to eh, di makagante eh. Tatlo. Okay. Tatlo mo lang ha. Tatlo. O, wala, iwan ko sa'yo. Iwan ko sa'yo, ano yan? Ano yan? Ano? Kaya ba, nagkamali ka dati para mahula ha? Ha? Ano? Last na yan, last. Mali! Indiment. Mali! Okay na pulbo. Indiment. All three. Wala na! Okay, sunod naman. Makinig na sandali lang, bibigyan mo na kita sa ano mo. Sa ako mo. Kano? 40. Ano pa, bibigyan na natin. Tatlo ka, di ba? Tatlo. Tatlo. Okay, Sana all. Oy, thank you. Salamat tayo mo. Salamat, Katupay. Subscribe mga Katupay. Okay, next. Next, ilan pa ba to? Marami pa to. Jowa mo kasi. Anim pa to. Oh, anim. Okay, paano? Pakilala mo na. Pakalaw mga Katupay. Okay, alam mo na, Juela, pag nagkamali, pultuan niya. Pag tama yung ulam mo, mayroon kang piti. Balik kayo, tulog ka para. Yan. Okay, ready, game. Tulog. Hindi mo para makarami tayo. Kaya maulaan yan. Wala. Mahirap na yan. Mahirap. Ano? Wala. Nagabulog talaga ng isa. Okay, nagkawawa naman ako siya. Kawawa naman ako nito. Lagi na pulbuan. Okay. Wow! Hindi ko naman nagilid. Okay, bunod. Paisa. Nakaisa mga Katupay, nakaisa. Kaisa ka pa. Nakaisa. Last mo na yan. Ayun yung bunod. Ay, Meng, ganyan lang. Galingan mo ba yung para magkarami tayo? Ay, cool. Ala, ay cool ha? Mali na! Ano yan? Wala rival. Nagkano mo yung mas mo? Ano? Ayan, 1, 2, pikit. Ito pala naulaan mo. Ito pala ka. Sige, bunot tayo. Para magkarami na tayo dito. Galingan mo una. Para pwede pinan pala naulaan mo. Meng. Ano? Lash. Lase, kuha. Lash. Ay, gold. Hold! Maldita naman! Maldita! Pulbo na naman tayo ito! Sikit! Isa pala na ulan mo! Ayun yung magpagkabira natin kayo para maganda ko. Wala ka talagang bawi. Ano? Nakaisa na to eh, Ano, wala? Ano, maghanap na mamamigay? Galing nyo no? Ano isa? Judge. Nakaulat mabira. Nagaganti. Dalawa. Pagkakita na naman yung tingin niya. Mabira buhay. Wala. Pag nagkamali ka nito, wala na. Sige, nagkamali ka na eh. Dalawa lang ang ulama. Dalawa. Ano, wala. Galing mo. Hold ulit. Hold. Hold. Tama. Hold niya. Mabira. Nakatatlo. Okay, go. Mabira. Kapag nagkamali ka nito, wala na ha. Pero pulbuan kita. Okay. Ito hindi ko mabubusan. Ano? Malaki siya. Wala.
Ano? Oh, ano nga? Eh, grabe. Nag-iisa na lang kasi. Ayun na. Wala na iba? Wala na, nag-iisa na lang eh. Wala na? O yan to. Malambot siya. Oh, wala. Ayay. Wala na. Choco game. Oh, yan. Tablak natin. Ha? Ano? Tablak natin. Tabla? Tabla. O, tabla. Ah, tabla. Mula mo. Ano eh? Mula, di mo mula. Pagkita mo. Tabla, tabla mga try. Sus, idol. Pintura. Sura, mali. O, tabla mga try. Walang pulbo, walang bete. Di nga tatlo ka lang din. Yes. Di ba? Tatlo. Okay. What? Siyempre, ilalagay na natin tayo. The best. Eh, ibibigyan na kita. Mali. Bibigyan natin mga katumpay na preview. Nakatatlo ka no? Meron ka ba? Meron pa, dami pa. Alright mga katumpay, ibigay ko na yung kanyang preview mga katumpay. Thank you, Katopay. At siyempre mga katumpay, dito na rin tayo magtapos muli mga katumpay. At magkita-kita na lang tayo muli sa susunod na i-upload ng mga video mga katumpay. Sana masaya rin kayo mga katumpay. See you again to my next vlog mga katumpay. Woo! Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye!